Hindi ko alam, pero ang tanga-tanga ko sobra. Naging kami ng ex ko last March 2014. Then we broke up last 2018. 4 years kami. Wala kaming problema. Oo, nag-aaway kami. Pero malit na bagay. Then suddenly, nakaramdam ako ng pagka-bored sa relationship namin. Yes, ako yung na-bored. Pero walang mali sa kanya. Minahal niya ako at ang pamilya ko nang higit pa sa sarili niya. Nakipaghiwalay ako sa kanya dahil nagigilty ako na nakikipag-chat ako sa iba. Nakikipag-video call na hindi naman namin nagagawa. Pinatawad niya ako ng paulit-ulit. Pero mayaw ako dahil ayoko na siyang lokohan dahil hindi niya deserve yun. At ayun na nga, we broke up. Nabalitaan ko na nag-iinom na siya. Nagsisigarilyo na. Minsan hindi umuuwi sa kanila. Kasi nag-iba na siya. After a few months, I realized how much I love him. And until now, mahal na mahal ko pa din siya. So gumawa ako ng way para maging okay kami. Nakipagkita ako sa kanya at may nangyari sa aming dalawa. Sabi niya, kalimutan na namin yung chapter ng relationship namin na napakasakit. At ako naman, dahil mahal ko, umuo ako. Then after a week, nag-chat siya. Na di siya makatulog dahil nakokonsensya siya dahil may nililigawan na siya. Huli na daw ang lahat. Sabi ko, okay lang. Willing akong maghintay. Biglang dugtong niya, nakapag-sex na din ako sa iba. Grabe. Huminto yung mundo ko. Napaiyak na lang ako. Nag-inom. Halos araw-araw ganun lang ginagawa ko. Napabayaan ko ang sarili ko. After 2 months, hindi pa din ako okay. Umasa pa din na magiging okay kami. March 2019, binigyan ko siya ng chocolates everyday. Pero biglang yung mutual friend namin chinat ako na, Ate, nakita ko si kuya kasama yung girlfriend niya sa simbahan. Sakit. Sobra. Sabi ko sa sarili ko na tama na. Tigil na. Then on my birthday, yun yung unang birthday ko na sana ay wala siya. Pumunta siya. Lasing siya. Yun pala ay natanggal siya sa work niya. Yung birthday ko na akala ko sasaya pag nandun siya. Hindi pala. Siya yung sumira ng araw ko. Isang beses, nag-reply siya sa story ko sa Facebook. Inom daw. Kaya ako si marupok. Sumama naman at nagulat ako na sa isang inn kami pumasok. At yun na nga ang sumunod na nangyari. Take note, may girlfriend siya. Nakokonsensya ako kasi nanloloko kami ng tao. Pero hindi ko alam, kusang sumasama yung katawan ko. Every time na magkikita ang tropa, since iisa kami ng circle of friends, after ng kita ng tropa, sabay niya akong inuuwi pero bago kami umuwi, pupunta pa rin kami sa lugar kung saan kaming dalawa lang. Umiiral ang pagkatanga ko sa kanya. Nabalitaan ko, hiwalay na sila ng girlfriend niya. Hindi ko alam pero parang umasa pa din ako. And then one time, yung isa naming friend nagkwento sa akin na may nililigawan na pala siya na bago. Hindi ako sumagot para hindi ako magmukhang apektado. Pero ang totoo, masakit.
Last December 7, may swimming kami. As usual, kasabay na naman niya akong umuwi. Pero bago kami umuwi, doon ulit kami nagpunta. Sabi niya, di na mali yung ginagawa namin dahil single na siya. But I insisted na mali pa din dahil walang kami at may nililigawan siya. Natahimik siya. Sabi ko sa sarili ko na last na yon. In-unfollow ko na siya sa Facebook para wala na akong makikitang posts and updates about him. Ayoko na. Kasi hindi na love yung meron sa aming dalawa. At yon yung pinakamasakit na part. Siguro ito na yung karma ko after nang ginawa ko sa kanya. Nakala ko ay bayad na ako sa mga sleepless nights at pag-iyak ko. Pero hindi pa pala. Sa kabila ng salitang ayoko na, hindi pa din tapos ang karupukan ko. Nabigla ako nang sinabi ng kapatid ko na pupunta siya sa bahay at nagyayayang mag-inom. Sabi ko naman kayong bahala. Nagpunta nga siya. Nag-inom kami. Akala ko after noon uuwi na siya since nasa bahay kami. Nag-chat siya na uuwi na siya. Nareplyan ko naman siya na mag-ingat siya. At nagulat ako na niyaya niya ulit ako sa fave place naming dalawa. At expected ko naman na kung ano ang mangyayari, pero sumama pa din ako. Nagpasko kami ng magkasama kahit na walang kami. Nasasaktan ako para sa sarili ko. Nasasaktan ako dahil hindi ko pa din kaya na wala siya sa tabi ko. Gusto ko na siyang iwasan. Gusto ko nang kayanin na wala siya. Ang tagal umalis ng karma sa buhay ko.